copyright pala. Serious. Kahit walang manonood nito. For fun lang ito. For files. Harap dito. Files lang. Ay, para may da-download kung Parang may dabang. hello sa nag-iisa kong viewer dyan. Come here to the Sul White Beach. Maraming girls dito. Marami ring boys. Ay, malis na agad. Hindi siya interesado. So, hello sa 2 viewers namin. Tanong po kayo dito sa The Sul. Maraming sul-sul. Naging 3 viewers na. Ayan po. So, bukas ay pupunta kami doon sa Colibra Island. 7 PM doon sa island na nandun. AM pala, 7 AM. Ayan. Ayan. So parang pagod food vibes din yung ambience dito. Ano? Anong pangalan ng island na yun, be? Hindi, yun, no? Yun, yung malaki. Chat. Welcome to chat. Mag-chat po kayo. Pa-shoutout kayo. Wow, vlogger yan. Shoutout po. Sisigaw ko pangalan nyo. Kung hindi kayo kayang isigaw ng jowa nyo. Baka nandun na yung dinner natin. Ayan o, may jet ski. Lonely. Ang galing nun, no? Speedboat. Wow. Meron palang pa-uwi, oh. Galing sa Colibra. Galing sila dun. Yung mga sumakay dun sa paikot-ikot na yun, mamaya hilog-hilog pagka tulog ng mga yun. Kain na tayo, balik tayo dito.
Busog ka pa? Hmm. Hirap pagkulang sa tulog mo. Bali, di ka naman kulang sa lambing. Okay lang na kulang ka sa tulog. Hello po. Good afternoon, good evening na pala. Baka gusto niyo pong sumakay doon sa jet ski. May hinihila pa ikot-ikot. I'm feeling lonely. Ayan, lumidilim na siya. So, welcome to the Sul, Pangasinan. So, almost 5 hours from the town of Barangay La Union. And 3.5 hours from Orbis Tondo to the Sul, Pangasinan. Nandun na yung dinner natin. Tara na. Tara na. Okay, bye. Patayin ko na to. Magdadalhin ko na lang to na nakalive. Mindset ba rin? Pwede ba i-post to? Wait lang. Kabana. Ano meron din sa Kabana? Same lang. Ayan, beach resort. Oo. Parang may party-party din. Okay na. Stop na. Maya ulit.